ka naman daw kita na si nanay. Ika, ano na? Kita mo, ano yung nagtubag ako din ko. Kita mo, picture na ko. Ang panty. So, taga saan po kayo, madam? Baluarte. Baluarte? Baluarte. Yung mga lugar na ito, Marte. Sa pagkabalungkot ang Marte. Ang Baluarte. So, welcome po, Angel. First time niyo po dito. Oo. First time. So, hanggang sa first time, baka mamaya ko lang marinig niyo, baka mamaya magalit po kayo. Ay, hindi. Bawal ang pikon. Yes, bawal na pikon. Alam mo yan. Oh, ayan, nakapaskin na yun dyan. Dati po, okay na po kayo na bawal talaga sa inyong mapikon. Sa mga lalaki, talaga gusto namin mapikon. O mapikon sila dahil ang pikon, ginatsupa. Si Jola po, ay by the way, sa mga nandito mamaya namin i-explain. So dito naman tayo sa mga kalalakihan. Ha? Sir? June. Oh, June! Speaking voice. Yung parang sangkot ka makausap na ito kasi isang salita mo pa lang, magugulat din na talaga. Hello, Sir June! Ano naman po ang pangalan ni Mrs.? Ay, pagpiting ako mga tol at mga kabayad! Si Nick. Hello, Madam Nick. And yung pangalan naman ng gusto again, na may birthday. June alin. So, dahil nandito po kayo, matigil niyo po ang inyong anak ng isang, o bigyan niyo po ng magandang mensahe ang inyong anak. Happy birthday ka. Ang galing ititlog ko. So, ano bang kakantahin natin, sir? My love will see you in June. So, Sir June, ilang taon na po si Sir June? 46. Wow, so 46 ilan po ang nabuo? Ilan po yung dalawa lang sa kay Mrs. Sa iba? Malay mo sumagot si Sir. Kung malay mo, madulas tayo dito, ano? Yeah, so, pinapatawa ka na namin, sir. So, dahil nandiyan na yung song mo, kaya i-play na natin. And then also this time, palapakan naman dyan para kay June. Ayan. And sometimes you feel that you can't go on. You're strong, moving on. Oh, break it through the dawn. This night. Through the rain, through the storm, with friends, turn your backs on you, and look so hopeless, you don't know what to do. I'll be on your side, to comfort you. For my love will see you through. Are in your life. You wanna cry, sorrow, not your arms. You understand. When you stumble and fall, and the filter to lean on. All you have to do is call, and I'll be there. And I'll be there. With your rose, since all and tenderness, and all you see is nothing but
Di ba? In fairness, may nagmana ba sa'yo, sir, sa pagkanta? May nagmana po? Yes, meron. Sa pamilya niyo talaga may mga boses talaga, mga kapatid mo. Kumakanta ka di kayo, ikaw lang talaga, sir. Ay, ang biniyayaan ng talent. Bakit nung nagpaulan ng mga swimming pools, nagtago kayo? So, thank you so much, sir. And yun nga. So this time, ito naman, tatawagin natin yung sa next. Balik, sir. So, mamaya pagkatapos dito, sir, ikaw, sir, ha? Okay, sa kantahan. So, standby ka na dyan. Paano ko na yung padayo nun? Kaya kinakadawan mo ko. So, this time, boom shakala. So, ano bang pangalan mo? Kasi Beth lang talaga narinig ko. Maybell. Maybell? So, ilang taon si Maybell? 28. 28 years old. So, may asawa ka na ba? Boyfriend? Ay, fairness na. Ano sa ganda niyan? Ako, mga big girls. Ito, kaya, meron. Meron siya. Ha? Ay, ano na? Ilan na? Ilan na dahil? Isa, dua, tatlo, apat, lima, ano? Saan na? Pamutuan, ganda. Uy, ikaw ba na gipupin mo pa 500, hindi natalita ko, 300. Ano? In fairness, ang mali lang yung tsura, nakita ko na nakita mo, pinapakapang, pinatutindot at tingko. Ganon sa lapin doon mo mga gat. Thank you so much, thank you. Bodo siya, ako na nag-atal, magbagoy na ito po. Amuling yung mga barkada, wala kita nyo na wala na sa galing ginaamot, masaba pa. Ang kambyo? Dito na yung pindutan, dito yung... Sige na tayo. Gadali ka? Kaya nalugin ko pa rin. Nalugin ko pa ang kambyo. Sino? Sino nagpapanawag? Kumbay na na. Mahaling paano mo na mabayaran? Sige. So, Ben, by the way, batilin mo muna yung mga kasama mo, Ben. Hi sa mga best friend ko. Good, ang palaw po. Tumaas na kami, best friend mo rin yan? Naku, sa inyo talaga magkakasama kayo, siya na iba. Diba, ang bilis mo talaga makita, Ben. Sino yan si Jojo? Asawa mo, boyfriend mo? Gusto mo ako yung kakausap ka? Sige. Gusto ko na sa akin nag-uusapan dito lang. Nung makanta ka na sana. Ako, istorbo na talaga itong babae na ito. Sino play na yan? Aara na? Sino na? Si Mayor? Take ka na. Sige, hindi. Pakausap mo sa akin. So, nakita ko nga pala post nyo na magkasama kayo. Nakawain. Sige, play mo na yan, kuya. Ay, palagpakan naman dyan para sa... Bye.